Tapos si tatay, nangangailangan din siya ng atensyon para sa kanyang medical. So, si tata, yung isa, folding walker ang naibigay natin, pero kailangan pa rin niya ng medical assistant para sa kanyang maintenance. Si tatay, anong sakit mo, tay? Ano? Makati yan, Makati. Oo, ayun o. Hindi bumabatay. Pero ang kati niya talaga. Anong iniinom niyong gamot? Wala. Okay. Pero nagpa-check up na kayo? Matagal na. Kasi wala akong pira-pira kasi. Yung bang binigay namin dati na reseta, yung may gamot, yun yung nireseta sa'yo? Sila ba yung ano, CNF? CNF, sila ba yung binigyan natin ng gamot dati? Yung asawa niya. Yung asawa niya, yung binigyan namin nakaraan. Nasa yung reseta ngayon. Ito. Yung nasa yung reseta ngayon, nung pinabigay ko sa'yo. Okay, okay. So, nagbabalat-balat siya, oh. Pero sa labas lang po. Hindi rin bumabasa. Sa katawan po meron? Hindi bumabasa. Ganito lang. Kumisan, Makati. Ilang taon na kayo, tay? 71. 71 na. Sige po, tingnan natin na makano tayo ng sponsor natin sa mga gamot. Ano po? Basta ingat po kayo lagi rito. Okay po. Ayan po, yung isang nangailangan ng tulong po na pang medication din, si tatay, 71 years old. Anong pangalan nyo, tay? Alfredo, Olivero, Santiago. Okay, si Sir Alfredo po. So good morning po and salamat. Ingat po lagi tayo, ha. Good morning. Nandito po tayo sa Bimalay. Kasama si CNF Aguilang, Provincial Chairman ng MUG. At ang inyong lingkod, si Vice. At ang ating mga kapatid sa Mag-Riders. So, eto na po yung walker ni tatay. Adjustable yan, di ba? O sakto lang? Sakto lang. Sakto lang yan. Tapos ano lang yan dito po. Okay. Dito yung ano yan. Ayun, adjustable. Oo. So, yan po yung walker na bibigay natin kay tatay. Ito po yung anak ni tatay. Okay, so anong masasabi mo sa Mag-Canada, sa aming mga kapatid? Maraming salamat po sa nagbibigay sa atin ng walker po. Walker nila po. Maraming tulong na po kay tatay. Okay. So, salamat po. Ayan po si tata, yung beneficiary po natin. So, sa Mag-Canada, Ila NF Lotsky, sa NF Mista, NF Amor, at sa lahat ng bumubuo ng Mag-Canada, marami pong salamat sa inyong pagtulong sa amin para may paabot kay tata yung ating tulong na folding walker. I-try nyo nga po kung compatible na si tatay. Ayan. Ayan po. Ayan po. Maraming salamat po. Mag-Canada. NF Lotsky, thank you po. So, marami pong salamat sa inyong muli, mga kapatid. Saludo kami sa inyo and thank you very much. Ayan, si tatay, oh. Yun. Okay. Alright. Tulo, yun. Tuwang-tuwa po si tatay dahil makakalakad na siya. Alright. Thank you and thank you. Founder Jack, tama ka. Okay na? Okay. Good morning po, Mag-Canada. Ito na po yung dinonate po ninyo na walker ni tatay po. Marami pong salamat sa pagtulong dito sa amin sa Mag-Aguila Pangasinan. Ngayon po si tatay, tuwa-tuwa po, tuwa-tuwa po si tatay. Kaya hanggang pong tingnan
tingnan. Ang sarap tingnan na natuwa po si tatay. Kalakad-lakad na po siya. Marami pong salamat, Mag Canada. Mabuhay po kayo, Mag-Canada. Salamat po. Marami pong salamat. Yun lang po masabi. Salamat po. Salamat po. Salamat tayo. Natuwa po si tatay. Kalakad-lakad na po siya. Marami pong salamat, Mag Canada. Mabuhay po kayo, Mag-Canada. Salamat po. Marami pong salamat. Yun lang po masabi. Salamat po. Salamat po. Salamat tayo. Tumsak tayo. Yo! Thank you po. Just look around, and all of the people that we used to know, just giving up, they wanna let it go. But we're still trying. So you should know this love we shared was never made to die. I'm glad we're on this one-way street, just you and I. Just you